So, sa yun guys, meron naman tayong GWM. Yan. Na Canon. So, bago to guys. Ang problema to guys ay hindi mandar guys. So, hard starting. Ito na mandar guys. Yan. Tignan natin. Kasi ito yung complaint sa may-ari sa customer. Ayan. So, start na. Wala, hindi naman start. So ito guys, may leaking talaga dito sa fuel filter niya. Yan, nagtagas Kaya niya. isa sa mga problema sa pressure niya siya. guys. Yan o, maliking yan guys sa fuel niya. Okay, thank you sir. Ating diesel. Kaya nagkaroon ng problema ito yung guys. Parang may crack So, ito. pronouns ito guys, ang ating GWM. Ayan, Yan yung fuel filter niya sa ilalim. So yan, so try natin i-start. Yan guys, so subukan natin i-start yan. Yan. So yan guys. Yan, so one click lang. Mandar na. Ayan, okay na siya guys. So tingnan naman din sa kanyang guys, sa ilalim. Ayan, so linagyan namin ng gasket oil yung kasi yung pinapakita. So basic lang yan guys, kaya naman yan guys. Kasi dyan po naglo-leaking ang ating diesel. Ayan, malaki kasi yung fuel filter niya yan guys. Ayan o. Yan guys, dyan na kakagwas kasi dyan siya matagas. So ayan o, narinig nyo okay yung andar niya guys. So one click lang. So ayan, test drive na namin yung unit. So okay na guys. Yan, okay na yung arangkada niya guys. At saka hindi na namamatay. Ayan, so sana meron kayong natutunan ito sa aking vlog ngayong araw ito. Sa Marius Garz na po. Ang isa pa ng po guys. Maraming salamat po sa manonood sa aking YouTube channel.